Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami si kuunaan datan upan kangga si sagim ka iya alim tanu si alim Abul Khair na daan tanu rundaan napakasagad na gyang ka iya importante akalangkapan na makapupuon si sagim ka iya umpungan ng mga bai at tazamun nisa iya al-Islamiyya ko kapaguluan niyo na yung to bangsa niyo pagarinyo si Haja Siti Amina Aliman Alapon piyakatoko kanunian na mga pagarinyan si sagim ka iya at tazamun so seminaryo uman saulan kalalamin nyo na alungan ahad na namin transfer si ku alungan na jamaat inshallah. Agam kaya ko maalungan na jamaat pizza December 13, 2024 na nagyuto seminaryo man si saulan. Pagkatokon so 21 barangay si sagyang kaiadal mabalui so mga baero ng mga pasiseminar na yun din ikiyato kawin yuron so seminaryo inshallah si sagyang ay saulan na si sagyang kay ako maalungan na jamaat. Imbitado kanulangon na mga bae si sagyang kay dal mabalui si iko December 13, 2024 ko alungan na jamaat si idin kilumba si sagyang kana nakalalayaman ni wadar pa iwadin di seminaran si sagyang kana na Mahad Abdul Aziz al-Islami si iko oras sa alas 8 taman si iko oras alas 11:30 sa kapipitak. O baka nung rin nun ka inshallah nakataling umaangkan ng mga alim, mga ulama apakabagarkan ng sandawan si iko agamatan wa agama Islam. So kapakadar pa iro na tanto ang malaiyarga balasan kanuro no Allah sa mapia sa dunia na sampay sa alungan ng Maori. Yang gaiyakan lang kapan na makapupuon ko presidente nyo si Haja Siti Amina Ali Manalokon. Sa mga bangsami ipiladamir kanod na yung alim tano si alim Abul Khair Bato sa tandangan tano sa matano sa mapia apa mamakinkan. Suwala na inaluyan sa isa Quran sa ayat bitir Allah nagtigiya na wattaku fitnah kalakani watiku Allah sutiuba giyang kaya tiuba na inugalakan kakena ubamiya tindus ayaku kasugatian na siming bulaw-law gina nitirudan na kena ubaya mo kasugatian na siming bulaw na sa isang yang pagkatiuba kakapakay amanat rampat-rampat agian kutu aandai di nama tau dan taragian kutu kapun tulatan orang galayu sesagian kutu masa Musa alaihi salatu wassalam 40 mana tawadisiran mamang ni sekwallah na nagian kutu diran kapamang ni sekwallah na ayadiran pamanganin na orang na di pengawuranan Allah ini yang pengawuranan so ini yang kapengawuranan nagian kutu niya tiap kapamangniran namanya penuniran Syekh Musa alaihi salatu wassalam penirang pensunabiran na pemangnin na diterima Allah ato na isabab adikan terima Allah sa isagyan kota pangnirang nana ini isa Musa Syekh Allah nantigyan na aya sabab adikan terima Allah sa isagyan nantig wala kan terimaan sa isagyan kanan apang niniyong pangnirang na sabab sa anami sesempur biran asakat tau abaradusa emang nasa katawa di beradusa dia pun 40.000 nasa katawa beradusa bisa sempurun di beradusa na diterima Allah sama itu namanya wit ya agian pun taman kedang dan nama katawa alam diterima sopan nira ayaw tak sabab nasa katawa bisa sempurun nana ayah ini ordir Allah Syekh Musa alaihi salatu wasallam nanti kita pangaliwayan kantar pak sopan nira ayah sewa Musa alaihi salatu wassalam masuk yang beringan yang na inaluin yang kira lagi yang kota tinggi na itu diterima sopang nini o kaadna sa kataw adi po na gustakan na ayah ko na sewa agyan ko to mga tao na umani isa na piyana wag tiwagyan agyan ko to dikiran beradu sa saliw kaandi misasan ko to agyan ko to andi na dikatirima sa isa agyan ko tapang nila gyan mo po agyan ko beradu sa na ayah sewa yang na sokya to kawinian unsas kanyon sehingga sasababan sa dikatirima sa isang yang kota pangning na ayah sewa yan na mintubat sa ikwallah na sekun sa isang yang kota ada makapiran na luminibut tengah dunia sa taman samiuran sama beger na nasokya di tengah dunia samiuran sama beger
namia memesa sumanga tawa na ruminio dan amia wasa isagya kota dari pairan na benda mirang na namia minisi untuk Musa alaihi salatu wassalam sa ikukan nandang mamapurang mala at tigin na haikad na namay wadan na ruminio sa isagya kota mga tao na piyakawran kamu dan tinggi nahi Musa na di katawan dan iya kutuwa sa kataw di beradusa na sutin so kiato kawini anon sa skanian ikasasabapan sa dikantiri masih isagyan kutapang ni na miya mangni seirakan tumiya pernah seirakan miya mangni sarila seirakan na sin seiragyan kutagya pamangnin mana na ikhlas na rinila nang skanian na tinggi sa taman sa piyaka orang mana nag-yuti sa pulian mana nag-yan gaya fitnah yan gaya tiuba na kena uba ayat ko kesugatian na sining bulaw dan karadian ko to ang kedap na kataw apa mga nisirang na diterima ang wala ayat sabot naging puta sa kataw na kailangan na si isagyan kaya kapigin taw na umanisan na mga pinamar, mga pinagdaman na ayaw malak ng iyong puto kasiyapan yan sa ginawa niya kasiyapan yan sa mga pamilya niya sa isa iyong punta ni mga pipya kaupag din kasababan sa iyong punta kapagataling umawtiw wallah rarangin to wallah na sabab di sa iyong punta din yan ng bulaw laang sa isa iyong punta ni mamaya na sa isa iyong nayaman sa tanimang to natatong kami tidak dapat agian kaya mga raragin to Allah yang kaya tiba na isaab kesababan na sumangabai so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigyan na wattaqu fitnah abidirian natigyan na wattaqu fitnah wattaqu nisa kalau kini watigyan so tiba wallah kalau kini so tiba wallah kalau kini so tiba wallah saya kesababan ayat kesababan saya pun tiba wallah na sumangabai sama nutong na isang to inalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inutong na kaya ayat sababian na sumangabai si sagyan po tuwa masa o mga Israel mga Yahudi na ayaw na bitadiran na naigira di sirang na programa na naadna kuha nila na mga baiya di pakaposisyon sa isagyang ko tadi programa mana na ang kailan na sa isagyang na yung masa taniman to na upang makapagilaya na labaw ron sa mga ina sa mga ama igiran na sa mga ama na mabibisisirang sa dilang kailay sa mga wata na kailangan na suskanuro na mga ina nagkasiyap yan sa mga wata yan inunto na diyan kaya fitnah na minikalat sa isang yang kaya intera dunia bata nilabo sa isang yang kaya social media pagkilay ano sa mga watatan ng mga baing ang yang kutuwa dapat kaya Islam na dinagulaulaan na sa isang pendiku naman sa isang yang kaya social media naman ito na namin ipangangado na mga los ande ni na hindi gulaw lang sama din ang yang adak lang mga loks may layo na hindi guys sa isang yang kaya social media na din yung katawan nagyuto na dito mapia niya karata-rata manuto inaman nagyang ko takatir wala sa isa Quran ba'da a'udhu billahi minas syaitanir rajim wa qarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyah wala tabarrujna tabarrujal jahiliyah ayat ini sungguh Allah sa iku mga bali nagyang ko to kataternirang kakakaniran sa iku mga darpairan Dahil pananggilaan kirang wala ubayaran gulaw laang yang ko tading gulaw laang o mga tao ang mga jahilo mga tao ang mga inugrante sa iku Islam nagyang ko to mga tao ang mga inugrante sa iku Islam nagyang ko to adiran katawan sulalangan nagudiran gelbakan nagyang ko tayo nisapar wagabantan Islam diran gelbakan na idapat tam sa isagyang kaya masatan iman ko ano pernah mga lukas ande ini na sa social media na di kuha di man aja pernah ande ini na mga wata sa social media na di kuha di man mga ito ang mga wata kay sumangay na kailangan naman siya pinararan inaman suwata akan na ayaw pamangandoon kaong nagyang kutuwa mapia kakagya sumangay na sirang ipagaw paganay aguro o mga wata sumangay na sirang ipagaw paganay pinundaw sa iku mga wata
Nagbagiya sa kaina nas kay pagapagan ay bendo si sa giyang kutawanda na kailangan na ayamin pumando ungkaw na giyang kutawampiya, kailangan na ayamin ungkaw na giyang kutawanda wal agamantan o agama Islam misapal kaw si sa giyang kutaw kay ito yan ang giyang kutaw ni mapia na ayamin sukaw na si giyang kutawaan din ni na mapia kauba di kalong-kalong ng giyang kutaw kapagis ang giyang kutaw ay didiyan sakap sibutan yan sa tarutok si sa giyang kutaw mapia ang ulaulaan na kasabutan yan ang giyang kutaw mga dewan kaw na andin na mapia. Wa'alamu anna Allah syadidul iqab. Takdani wa tiqullah amata an aswallah na mailot adiyang kutasiksa yan. Ay mana nanti ko din tanong ko. Isaw to apun puwetang adiyang kaya fitna na sumanabot. Ginan inaloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.